OE char. What's up sa sis? So for today's video is mga sis. So for the gala na naman tayo mga sis, or I mean mayroon naman po tayong pupuntahan mga sis for the rocket like it's given. So this is my look for today. Ay babaehan. So mga sis, sa update ko lang kayo mamaya mga sis kung saan kami mapadpad mga sis. Bye! So hi mga sis for the gala. So sobrang init mga sis, gala pa din. Arik me. Hello, Shibut. We are here at SWT. FMC place for the gala. Landscape. So, hi, Masa! Nag-video mo ko nagtunggan mo dito ba rin? Ay, kung kapila lagi ko yung kaya masabo lagi akong manage. Wow, nice. Sakasakot ka may kuni. Alam mo lang nag-tweet ko. Babayahan, clip ang yung caption ko na Ano ba ang tweet? TikTok. Ayaw ka, ba't ipang pala? Like it very much. Hindi ka maglaming-laming ka sa army. Ano naman? Ay! Ano ka bagabon? Ay, itin mo ng bagabon. You're here. Kasaba? Anong beach you guys?
my God.